A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on. H-I, hi, H-E-L-L-O, hello, hi, and hello mga langga. This is Sir Fred, and welcome to my channel. For today's vlog, ay gagawa naman ako ng another YouTube challenge wherein hindi ko kaya mag-isa. So ladies and gents, I invited my langga girls and an Ilongga TikToker. So guest, pasok! Hello. Yeah, so... So, pakilala. Go, isa-isa. Hello mga langga, ako si Alayka Kamarig. Hi mga langga, it's me again, Jay. Hello mga langga, it's me again, Vernon. Okay, so mga langga, for today's vlog or for today's content, ang gagawa naman tayo ng another challenge wherein, by the way, are you familiar with Bato-Bato Pick? Okay, so, mostly sang gamay natin, ang murang nahampang natin, no? Ang Bato-Bato Pick. Wala na lagi nahampang. Hard lang ang ginahampangan talaga. Okay, so, pero, because this is a challenge, may ara nga, twist ang aton nga bato-bato pick. So, kung sino man ang maperde is itumoy na nga ulo siya sa aton nga mahiwagang unan. Pero sa mahiwagang unan, pero sa aton nga mahiwagang unan, pamate. Sa atin nga mahiwagang unan, may ibutang kita nga mga ingredients yung kita sa atin nga kusina. So, are you ready? Pero medyo messy dyan atin nga, nga game. Pero kinanglan natin mag-change outfit. So, Pwede maangal ako. ay kanungkod ka mga paano po. Yes! Okay, so mag-change outfit kita in 1, 2, 3! Yes! Okay, so we're back mga langga. So, are you excited? Are you ready? Yes! Okay, so kailangan gabot-gabot kita. Kamu una, tapos kita nine, tapos kami ni Vernon, then kamo siya. And then, pagkatapos na kang cycle natin, madugang naman kita another ingredient sa ating nga mahiwagang unan. Okay, so una natin, yung ingredient is flour. Siya ang bida ng araw na to. Ang bida. Ibig po kami ng ng tinapay. I-bake namin itong mga namin. Pusa, friend. Shit. Excited ako inog-log. So, naka-rejuve that, tabas ka nugo ng mga rejuvenating set. Sorry, Mga gabi. Mga skincare. May naman ikaw na ito ginagawa, sir. Hindi ka magmasa, masa ka man. Basta mo doon lang. Okay na. Yes. Okay, so, kamu una. Swerte niya. Ito mo, yung ginaulan ni Alayka. Okay. Pwede na rin na. Baka niyo mag-passenger. Shout out rin sa crush ko. Maingat mo ma. Shout out rin sa my friend. Yan ang patayan. Artista na kami. Tama na. Hindi, shout out rin si Renato. White na. Hi, Renato. Hi, Renato. Mona Jen. Get well soon, Renato. Bato. Ang ginali. Para gijak ni mo. Alam mo nagahulog. Ito mo yung ako. So exciting. Sige na. Go. Ikaw. Oh my God. So guys. Ang ginawa. Isip na. Dali lang. Kawawang bata. Polo ka ba? Polo ka ba? Si ako, Jesus. Okay lang. Dali lang. Oh, maturo laway ko pa. Nagkatawa natin mo, friend. Mascara ko. Ang bago hindi ka mo mag-make up. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Marami ka na, Jay. Ready. Dali na po yung tapunan ko. Irahog ko. Ready. Adi, 1, 2. Sulat sa ilong ko. Hindi ka naman ano. Hindi ka magnaway. Ready, 1, 2. Okay pa guys. Guwapa Japon. Dali, hindi ka ma-turn off. Blow up na!
Ano na nga? Bato, bato, pick! Diyos ko. Ang bako Hi guys! Ang bako hindi ka magpapirde. Di ba may ako nagsunod si Irong Koy, ginamo ko na. Next ka mo naman. Sana ibig sabihin na ba, irong friend. Gusto na like dyan eh? Oh my God raw, ay ko. Bato. Ano ba? Ah, Natala na sa tayo, hindi ako ginawa. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bagot. Hoy, kujisan, balaan niyo. Ano na? Bakit takot daya, mga Okay, natapos ang cycle. So, next is... Diyos! Tang. Sponsor! Di po, gang itsura. Guys, Hindi oh. ako ginawa. Ano da yung dish man? Hindi, why hindi ako ka, ano? Topic! Iba yaw. Ay, gila. Ay, kasi sakit. Ay, sobra-sobra. Sakit ang biyahan ka eh. Pwede Oh. Pwede yan, nagiging mo sa'yo. Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Yay! Ah! Fred, bala ka na, Fred. Uy, hindi ako hindi doon eh. Kung ano, tsura na Hello guys! Nag-enjoy ba kayo? Malaot ako sa tayo na. Ako man ang... Closer. Juice! Sakit sa ilong. Bato, bato. Hindi talaga si Fernan may Ay! Hindi talaga si Fernan. Niwal mo kung ni. Ikaw din. Bato, bato, pick! Bato, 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 Kaya, pick! lumaaw. Bato, bato, pick! Maraming ate mo Diyos ka na. Hindi ako mapali. Next cycle! Ano yung next cycle dan? Kanyang ano? Lotion. Lotion. Wow, social ah! Ano? Sponsor! By Myra E! Ay, may rabida, friend. Ang bala lang Oh my God, ano yan? Parang may naalala ako. Topic. Ang strong talaga. Ano ba? Dali lang, wait lang. Oh my God! Sinuwain din na to ako, di ba? Una lang. Dali lang, may subay sa lang. Waway ka mahadya sa tang sa subay. O, ano ka no? Pwede, friend? Bala ka niya, friend, ha? Wow, dugalaps ka na, gamo. Go galapor! Hindi ka gusto. Yeah, nagbisita ka ito, wala ka mo, friend! Mas bet kung ano. Ito yung mix mo lang akong hinawaan. Masalaan kita karungan. Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Oh! Kasi, nabi ko hindi ko mamaparte. Oh my God! Sana guys, ganito ako. Kahit ganito ako, tangkap mo. Now, ready? Bato, bato, pick! Ah. Sumasapokit ako pa doon ng vlog. Alay ka! Kamutan. Cellphone. Bato. Ah. Mega. Next. Next, ginisamis. Saan ko na ako, suka naman. Masisipon, magsunod na sa iyo. Hoy, hindi. Sipoga! Kapitsin ka tatay. Kapitsin ka tatay. Topic. Oh, anong saan? Sige na, ako na voluntary. Ginisamis. Bubuan na pa. Bato, bato, pick! Oh, Ikaw lang. Una? hindi ka pala. Wow!
feeling mo ginisa? O, anong feeling nga ginagisa? Bato. Ahay. Reaction. Ay, Bato eh. yan. Bato. Pick. Imo ka. Pasulod na talaga sa akong mabipig. Next is... Sugar. Sugar! Ne, okay ka na, Ne? Pasulod sa may bibig ko. Kamay mo na itong bibig, tapos Bato. I'm safe na. Tamay, ulo na. 1, 2, 3. Tapos, Ano feeling mo sa kalamayan, the friend? Ready? 1, 2, 3! Bato. 1, 2, 3 ako na. O baka mo 1, 2, 3 ka mo para hindi ko pwede. Kalamay naman. Ikaw, for Tamay nyo! Doduwa na ka, ano na, safe ako na. Bato. Basta na-pray ako na. Ah! Mamang! Tapos dun. bato. Pick. Ah. Oh, safe ka sa kalamay. Ako kayo, duwa na ka lang. Safe. Ikaw na lang, safe. Ayan, girl. Tak untom, girl. Uy, ang hundo mo, friend. Tapos dan ang sunod. Man-man Alam mo, ka. ikagisahon natin dyan. Fried chicken. Pwede na dyan yung Fried combo. chicken. Pwede na yung combo. Ay, fried face. Ganun, fried chicken. Tapos, Oh my God, hindi na pag-mix. Oh my God. Hello, my goodness. Hindi kita akong pa-pwede. Ala, gamay na lang git. Inubos mo din mo. Go! Bato. Sige na, friend. Net lang ka na. Ano na tayo? Bato, pick! Oh, sorry! Diyan ka lang. Guys, support niyo po ha. Bato, pick! Bato, pick! Pick! Bato, pick. Ah. Jayan, okay ka na, Ne? Go! Ano mo na tayo? OA, anak tama. Sama. Kaya, Bato. Isa. Ah. Ang mata ko nga isa. Forever na mag-ipon. Gagalit mo. grabe ka pa yung kapag. Ay, dyan na! Why? Liwat. Again. Ang mata ko nga isa. Hindi. Okay, di ba kaksa? Guys, Okay, egg. Oh my God. Tama tayo. Pwede nagtakda combo? Bato, pick! Nami, ani ko pa. Sir Fred, basta gusto mo. Ready? Bato, pick! Bato, pick! Ano ka? Ano ay gangay-angay? Ginagawa mo? Love mo, friend. Sana all bisag na. Ang mata. Sana all bisag na sakit na I love you gyapon ka. Bato, pick. Ah. Aray ka, manda ka sa akin. Yung burata sa churata. Ah! Aray ka. Taman ko pa dyan. Ala! Bato, pick. Wala lang ka sa gina. Ay ka na sa tawag na. Diyan lang sa. Okay. Kinakaon na tanan. Abatan pa lang. Tingala natin nga gadura. Ito na kinakaon. Hindi ah. Kinakaon mo. Ganito niya. Ang buhok ko laban ni ulo na ginaamo na karan pagkati. Why ah? Ay, nakakita mo na. Naginaman. Oy! Wala, ano to daya? Ah, Diyos ko. Oh! Tama. Aki.
Kapiling nga. Dahil ikaw ni mother mo ka, patay sa tabi na Last mo. 2. Kaya. Para mas hard pa rin lang. Kubo na. Duro. Toba, topik. Toba, topik. Swerte kita nga. Uni, ako lang ni. Hindi na ba ako malalam? Sir! Naglain ka na ako ah. Sana sa Palawan ako Away mo nagpadala. itong ay, mo itong ay. Ay, abakat lang sila ka niya. Bato, bato, pik. Bato, bato, pik. Bato, bato, pik. Lang summers ang itlogers. Is, nga, saglim lang ang tissue. Ang irong mo ni. Kaya pa. Kaya pa. Martin mo. Bato, bato, pik. Ay, Kaya pa na eh. Kaya ko ganyan magasto ka na. Ay! Toba, topik. Toba, topik. Ako lagi, hindi ka kasaray kanimo. Eh, Maya. ikaw rin ano? Ikaw, isang may tsura. Joke. Disgusting! Egg white, egg white. Awa, egg white. Egg white, Wala ganabi. ako siya. Wala si ada nyo. Sabi ko sipon. And then, ketchup! Last 2. Barbecue sauce! Okay lang na kayo, pwede yung kain. Oh my God. Try me ka na. Toba, topik. Toba, topik. Ako na lang ay ano. Oh. Ano ba ba ako? Oh, bato, pig. Grabe na kasi lang sa amin. Diba, dalawa kami na Oh. Strong takoy kina-accept ko to na ano. Bato, bato, pick! Ay! Ano ba yan? Ba't may Ah! Ito yun. Hindi ba, hindi ko malas. Hindi Jagin ko yan. malas. Galang tayo li. Wait lang, buko ang hair ko. Ano na tsura ka? Oh my God! Last one. Black pepper. Oh, bachoy naman dyan. Uy, sir, gano'n na sa tabi na kain. Kami mga Bato, bato, pik. Bato, bato, pik. Ako din ay hindi na pag-ano. Go, go. Ne, go. Bato, bato, pick. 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 Ay, malagdot. Last one. ay takot. Lost na takot lahat. Bato, bato, pick! Oh, thank you. Go. Hello guys! Ha! There you have it mga langga. Natapos na ng aman nga bato-bato pick with a twist challenge. So I hope nga nagkadlaw man kamo and naging happy man kamo. And I know tama kabud lang ato nga challenge for today. Pero ginobragin naman dyan para ka Ninyo! So please subscribe, comment, and share. Again, this is Sir Fred. Vernon! Jayan, lost. Lost Jayan. I like ka. I like ka.